Hello mga Fernies! So samahan niyo akong i-unbox itong aking mga bagong makeup na gagamitin sa aking mga clients. At ang unang product na aking i-unbox ay itong final powder ng Nichido in shade Ivory Glow at Creamy Glow. At ang next product na aking i-unbox ay matagal ko nang gustong bilhin. Palagi ko siya nakikita sa mga professional makeup artist. Itong Embryolisse Late Cream Concentrate Multifunction Nourishing Moisturizer. And the next product na aking i-unbox, sa wakas, the Get Ready With Me products. So I have the Get Ready With Me Contour Palette and the Get Ready With Me Life Proof Fixing Spray. At ang almost 2 weeks kong hinintay ang mga products from Shein. At ang una kong ang i-unbox ay itong Sheglam Eye Candy Palette. At ang next naman ay itong Sheglam Centuries Eyeshadow Palette. And the last but not the least, itong Sheglam The Afterglow Eyeshadow Palette. At ito na nga ang mga bagong makeup na aking na-purchase for this week. So I'm so excited na magamit ito sa aking mga future clients.